Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Sa tabi ay di mawalang taong tao nga gihigog na makawasabuan. Makawas mo na huna, may tagmukagawa sa rin sitwasyon na pagting lisuda, una, patingin doon na may lang giti ay nilughanos na muna. Pagting lisuda bitaw, sa kahayang ay buhat ang nanay, bako kabaw. Ako na huna, kailang tagaw kabahin itaw, liso di katulog ikagabi, maapta na lang sa adlaw. Nang huna-huna, grabe ka lang, kapit ako malamang sa igog na sa lao. Ay ko lang piyo, akit mo kayo lang kinakahilig ko. Ay bakalan ng lingkod ang paraling na tumay umaw ay para hindi na mainom. Kung saan ako magawas, amin ako ang isunan na puro lang ang sakin malamaluwas. Kung saan ako magawas, sa Lapu City ang isunan niya puro lang ang sakin malamaluwas. At sakin patero mula na ako ngayon ako mo. Kaya ko ang moreno, ang kaugalingon langit ngayong kusilo. Ako po sa wag sa Midnasty. Mura na ako din ako mo. Kada adlaw gusto kayo ko ang moreno, ang kaugalingon langit ngayong kusilo. Kusilon, ang kaugalingon langit ngayong kusilon. Ang kaugalingon langit ngayong kusilon. Kusilon, ang kaugalingon langit ngayong kusilon. Kusilon, kapag mo lisod kaayo basta kung maapastoryan. Kahit kung makasakto pero para iyakuan. Nahimong bisyo akong malisod na kaayo ang daran. Ang kung madilinuwa pero ang hindi ko magduwa sa bol. Ang sitwasyon na Druga na ako nakuha. Pag pinulisuda Ngano ka akong nalutod. Pagdilinuwa Galikod ko sa sakit doon. Ako makinuha Ngano ka aking animin. Nagitawang may bakit. Mula bahala na namin. Kinangan dumagagin. Mauli ay puro nakasakit na dalaga. May pagpuro na lang tagaki. Wala'y dalaga, kaya tagapuya. Kaya di daling mahigong mata. Makawaso na muna. Sabahon mo, di mo hugot kong pagtuo. Ganong ibang paris pa man pinimo nga pwede ramante. Hindi rin ang solo. Makabuon, makabuon ka. Lingong lang. Kahit di sa gusto ko pa na ako sa ulan, hindi kita magdaran. Kahit ako listen, ang may pagmupa ko may power sa down. Present message. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.